Good morning sa lahat ng mga labarkads natin dyan, alright? At for today's video mga kalabarkada ay gagamitin natin si Red, yung Raider 150 natin. So susubukan natin, babiyahin natin ng Bulinaw. So tara, subukan natin siya pang long distance kung talagang kondisyon na ba si Red. Let's go! Alright mga kalabarkada na, hindi ko pa kasi na susubukan na biyahe itong series sa malayuan. So, susubukan natin siya ngayon. Papasok pala tayo ng Bulinaw. Bulinaw. Ay, ganda ng daan dito. Alright mga kalabarkada na, pauwi na tayo.
Galing naman itong driver nitong itong Chevrolet na to, mapagbigay talaga siya. Ayan, dapat ang mga driver, hindi yung porket naka 4 wheels ka, singit ka na lang singit, diba? Kasi yung mga ibang naka 4 wheels, hindi naman lahat, no? Grabe, yung makarangkada sa daan, kala mo sa kanila yung daan eh. Mga kalabarkada na, so nakita natin okay na yung takbo ni Red, yung Raider 150 natin. Ayun, alright, so dito na siguro matatapos ang video natin. So ingat po tayo lahat, God bless, at lagi po nating tatandaan, God is good all the time. So shout out ulit kay Kuyang Nakarosi, yung may angkas kanina. Dami ang bilis ng motor mo, approve ako sa'yo. Ayos, bye bye.